Pinoy Bus Driver TV. Mga kapugsit, good morning sa inyo lahat. Lalo dito sa mga taga-Pilipinas at sa mga taga-OFW, Canada, sa ibang bansa, Switzerland, mga taga-ibang bansa. Dito tayo sa Matnog, mga kapugsit. Sa Matnog. saan sulok ng mundo? Ito si Sammy Boy, kasama ko si Itabli. Shout out sa Itabli family. Pog si Tateng. Alas 5:50 kami kabuksit. Dito tayo sa Pier ng Matnog. Shout out Junen Urias, Jose Prem Moises, Scorpion King, Yamo Channel, Chao Clarinho, Jan Luis Moreno, Romeo Tundag, Antonio Sonses, Christian Delio, si Mr. Nick, Siriaco na Junior, Louis Tolentino, Louis Casinilio, Asil Bilalos, shout out sa mga taga sa Bilalos family, Raimundo Ido, Noli Aguilar, Dino Baruga, Eric Abarods, Habal Express, Quickies, Paul James Tali, Pre-Account, Patrick Barido, Greg Inigo, Jopard DC11, AGC, Elvira Gayo, Elsa Conanan, Bilma Alardi. Gulong tayo, tayo gas na. Ha? Tayo gas na. Si? Hindi ba? Okay na ka na. Charlie Castle. Followers ko yan, followers. Okay, wala nang alak duduk mga na. Gayo. Wala doon na. Rinalyn Dimayuga, Dexter Musangkay, Lester, Jaime Ladroma, Alan Delcano, Noel Itulia, Jaime Ramirez, Carding Tuning, Pinong Edwin, Arnel Saldi, Rodel Domingo, Rodel Plaza, Virus Timo Kalibutan, Han by Sherwin TV, Ebs Baklay, Ryan Nidia, Elmer Monteroso, Iyo Orkisa, Pogsitateng. Ito tayo mag-set. Timalen Bagalyon, Ernesto Tixon, Kabaybayon TV Vlog, Fernando TV Travel Vlog, Pugstoteng, Alwin Hamto, Risa Bracoso, Rosa Ladroma, Neto Lesarom, si Tatiane Alpon, Silpa Evelyn, Popilinya, Jumer Bunak, Giselle Indaya, Pugsit tayong Dre Gaming. Dito kami pugsit. May manok dyan, nag-ingay. May ano yan, may permit yan. Pugsit yan. Ito, mamaya tayo mag-loading yung pugsit. Wala pa yung paskat. Dito naman tayo, Santa Clara naman tayo nito. Santa Clara Shipping. Dire. Wala pa yung pwede paskat. Ayan o, wala dyan ang pwede paskat. Dito tayo sa Santa Clara tayo. Santa Clara tayo, may kapugsit. Ayan, walang paskat o. Wala paskat dyan.
Wala gano'n para kayo. Malinis ang Matnog Pier. Shoutout sa mga kasama natin dyan. Driver Silver Star, Eagle Star, Label, Bertranco, Pintaros, Jepo. Wala dito ang mga Del TV. Huwag sila tayong dito na tayo mag-isat. Nagsusulo tayo sa sulo. Malinis oh. Sitring oh. Quarter to 10. Wala pa rin ano? Paskat wala pa rin. Pugsit tayong Buksit dito kami sa Matnog, Tanggong Biri. Dalas 10 na. Mabuhay pag ay biyay kaming maasin. Bye-bye. Buksit na tayo. Buksit kay makasakay. Buksit na tayo.
deh. Oo. Mali na. Oo. Ang paskat, wala pa. Wala, pihit daw tayo. Hindi tayo makakawi. Sino na eh? Sino sabi? Saan? Atras. Atras ng chip. Kamay pa, kamay. Kanan. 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 Kanan pa. Sudah deng. Dito. Kita, kay Suwaw.
Sakay.